sa Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakulopyo da sayang kabuwasan. Makterion Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Dennis Trelio Paraganas. Tan Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Agaw natin na Lunes, Pizza 14 bulan na Abril 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Attempted homicide, suspect na aresto. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Analiw na sigarilyo, Edgarita sinagsag, suspect akabatik. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na truck driver imbatig patambalan. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Minor de edad inatoy ed aksidente legan niya mikukulkul ed girlfriend to niya. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. DOH aka white alert a Jad Semana Santa. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Philippines Humanitarian Contingent Mission Jad Myanmar asumpala. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan. Aray Katoliko, inganyuan na saray obispo yaman painawa ed politika. Balitad kabuwasan Jed Radyo Pangasinan.
Dugang pa nagserbe tan walay integridad kiniraw ng Romualdez. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Overseas voting para 2025 elections o narangkadala. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Alas 5:08 na Kabuasan tanatan wadyari detalye at balitad lokal. Helper inaresto na otoridad at oras na alas 8:25 na Kabuasan na Jad Barangay Poblasyon Syudad na Ordanita. Sa may suspect so kinabatid nga ranto na Rex Bromillo Moises 40 anyos, Baulaki residente na bitlan lugar. Si katoy naresto basit biskag na warrant of arrest impact na korte at kaso na attempted homicide. Tan si katoy ganga na korte yung mampiyansa at kantidad na 36,000 pesos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Construction worker analiw na sigarilyo sinagsag. Suspect kakabatik sa may biktima so kinabatig nga ranton na Virgo Lumanog Ukon na 39 anyos, Balolaki residente na barangay Palapada, Balay na San Fabian, Pangasinan. Jad ginawa ng investigasyon na pulis. Jad oras na alauna 5 na palbangon sa may biktima so si Mamar Edgarita at Dabitlan lugar. Yang manaliw na sigarilyo nan si katoso on sempatlada abong tanon lugan at motorsiklo to niya sa ray suspect sa ya uninom na alak so himarang at biktima ya pipilitan ya pambayaran o pabayaran at si katoso ininom ya alak na sa ray suspect. Aga mabuloy so biktima ya singigan na buntalan bigla nang uyos na kutselyo. So suspect anin saksakto niya dagas na biktima. Tampolya imbatik nasaray non-respondent na Rural Health Unit o RHU San Fabian. So biktima yung imbatik Jad Regional Medical Center anik sa Bunuan, Binlok at Syudad na Dugupan. Lagan niya sa rami suspect. So batik kayari na insidente. Yan si karanatan so anapan nasaray taklay nauloy. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo abangga na truck driver na motorsiklo imbatik di patambalan na agawas o aksidente at oras na alas 5:10 na ngarem jad Barangay Road, Barangay Bulawan sa Balay na Season, Pangasinan. Sa re-involve luluganan Isuzu elf truck ya walay temporaryong plaka ya CXR193 mamanihuanan na Aquilino Pidlawan Mangkay 57 anyos, wala asawa awalaan na lisensya, residente na barangay Leones West Tubao, La Union. Tansamay abangga tunyan blue Yamaha Sniper ya walay plakaton 604 IHW mamanihuanan na Junila Chuduso 24 anyos, market vendor ang kapoy lisensya, residente na Purok 1 na barangay Puson, Rosario, La Union. Jad investigasyon na pulis sa may elf truck so only ko jad barangay Bulawan East nan biglan abang gato sa motorsiklo singigan na kasugatan na biktima tan si katoy imbate ka at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Minor de edad at talapos lagan niya kakulkul to niya at cellphone sa girlfriend to niya na o agawa sa samay aksidente jad barangay Duyong, Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Sa may biktima so mantaon na 17 anyos, grade 11, residente ng barangay Duyong, Dabit Lambalay. Jad investigasyon na pulis sa may biktima so at talapos lagan niya umbubultang at karsada na sa kaya Black Yamaha Sniper 155 yang kapoy plaka mamanihuanan Christian Jana sa Isona Morante 20 anyos, bawalaki ang kapoy sulungton na helmet, residente na Manson na Syudad na San Carlos.
Tana Black Suzuki Raider ang pumat sa plaka to niya mamanihoanan na car Nolan na Muñoz Salon 22 anyos bawalaki ang gapoy sulungton helmet residente mat na Rizal poblasyon syudad na San Carlos base akaning agawan aksidente ya kinabating nga ranton Virgel de la Cruz Laino 19 anyos bawalaki residente na Barangay Sungkoy adabitla na balay sa may biktima tan sa may girlfriend to niya sumangkukul-kul jada paglay na karsada na naunalis sa si Virgel Laino lugan ada motorsiklo to niya binunbunan na biktima jad bunug kanyan aga akabatik yasigan na sa may aksidente sa may biktima ya minor de edad so awalaan na sugat jad parte no ulo tanjab biskeg na sa may impaka tumba to niya tampoli ang batik jad Pangasinan Provincial Hospital pian tambalan bang balot si Katoy indeklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan ay katibukulan niya balita da lokal antis tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal wajan niray pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 ya Kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:16 na po ng umaga. 5:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Formal nang umarangkada ang overseas voting para sa 2025 national and local elections. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang opisyal na overseas voting period ay nagsimula dakong alas 8 ng umaga kahapon April 13. Nabatid na magtatagal ang overseas voting hanggang alas 7 ng gabi sa May 12, nakasabay rin ang pagtatapos ng panahon ng botohan sa bansa. Ayon sa COMELEC, ang test voting para sa registered overseas voters na nag-enrolled sa online voting and counting system ay isinaraganap ng alas 11:59 noong gabi noong Sabado, April 12. Kasunod dito kagad ring sinimulan ang botohan.
Sinabi ng poll chief na ang pagboto ng ating mga kababayan sa 77 posts sa ibayong dagat ay idarao sa pamamagitan ng internet voting. Samantala ang mga botante naman sa 16 posts ay isasagawa sa pamamagitan ng pagpunta sa embahada o kaya naman ay sa konsulada. Ayon kay Garcia, ang internet voting abroad ay bukas sa loob ng 24 oras. Nabatid na unang makakaboto ang mga rehistradong Filipino voters sa mga lugar sa New Zealand sa ilalim ng jurisdiction ng Wellington Philippine Embassy pagsapit ng alas 4 ng madaling araw Manila time. Susundan ng Australia at Guam, Japan at Korea, Brunei, Hong Kong. Una nang sinabi ni Garcia na mayroong 1.231 milyong Filipino voters sa ibang bansa o ibayong dagat. Gayunman hanggang noong Biyernes, April 11, nasa 48,000 botante pa lamang ang nagpa-enroll sa pre-voting enrollment na system para sa 2025 polls. Ayon sa poll body, maaari pa namang mag-sign up ang mga rehistradong Filipino overseas voters sa pre-voting enrollment para sa internet voting hanggang May 7. Kinakailangan umanong bisitahin ang link ng comelec.gov.ph/enroll para makapag-enroll. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, itinaas ng Department of Health kahapon ang Code White Alert sa bansa. Bunsod na rin ng paggunita sa Semana Santa. Ayon, ito'y bilang bahagi ng paghahanda sa anumang health-related incidents na maaaring maganap dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga Pinoy sa mga lalawigan, mga simbahan at mga tourist destinations. Ayon sa Department of Health, iiral ang Code White Alert mula kahapon April 13, Palm Sunday at magtatagal hanggang sa April 20, Easter Sunday. Hinikayat naman ni Health Secretary Ted Herbosa ang publiko na manatiling vigilante at magsagawa ng kaukulang pag-iingat upang matiyak ang isang ligtas na paggunita ng mahal na araw. Karaniwan lang itinataas ng Department of Health ang Code White Alert sa bansa sa panahon ng national events, holidays o mga pagdiriwang na maaaring magresulta sa mass casualty na incidents o emergencies upang matiyak ang kahandaan ng mga health facilities at personnel, partikular na ang emergency room. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakatakdang umuwi ngayong araw April 14 ang humanitarian contingent ng Pilipinas mula sa 2 linggong search and rescue and retrieval mission sa Myanmar matapos ang magnitude 7.7 na lindol na kumitil ng mahigit 3,000 katao. Ayon kay Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang Philippine Interagency Humanitarian Contingent ay lulan ng C-130 aircraft ng Philippine Air Force. Sasalubungin ang mga ito sa isang seremonya na gaganapin sa Villamor Air Base ng Philippine Air Force, Pasay City. Ang Philippine Contingent ay binuo ng 89 na personnel mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kabilang sa team ang Urban Search and Rescue Units ng Philippine Army, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, MMDA at mula sa Department of Environment and Natural Resources. Nagsagawa ang mga ito ng humanitarian disaster mission sa gumuhong Jade City Hotel sa Nai Pie Tau sa pakikipagtulungan sa search and rescue team mula sa Myanmar, Vietnam, Indonesia at Singapore. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ang Semana Santa ay paalala sa mga public servant para magsilbi sa publiko ng may katapatan, integridad at compassion.
Ito ay paalala ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasabay nito ay hinikayat ni Romualdez ang publiko na samantalahin ang Holy Week break para alalahanin ang buhay ni Jesucristo kabilang ang naging paghihirap at muling pagkabuhay. Ayon kay Romualdez, ang pinagdaanan ni Jesus ay paalala sa mga katatagan ay natatamasa sa pamamagitan ng pagsakripisyo, paghihilom sa kasunod na pagpapatawad at kung mayroong pananalig ay mayroong pag-asa. Umaasa ang House Speaker na ngayong Semana Santa ay magkakaroon ng kapayapaan ang mga pag-aalala, kalakasan ang may agam-agam at kaginhawaan ang mga nangangailangan. Hangad ni Romualdez na bawat Pilipino ay magkaroon ng makabuluhan, payapa at puno ng biyaya sa paggunita ng Semana Santa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hinihikayat ng isang Catholic bishop ang mga mananampalataya na magpahinga at manahimik muna sa politika ngayong mahal na araw na pinakabanal na panahon sa mga Kristiyano sa buong mundo. Sa kanyang homily matapos sa pangunahan ang Palm Sunday Mass kahapon sa St. Joseph the Worker Cathedral Shrine sa Tagbilaran City, hinimok ni Bishop Alberto Uy ng Diocese of Tagbilaran ang mga Katoliko na magnilay sa pasyon at pagkamatay ni Jesucristo sa halip na tutukan ang politika. Giit niya ang pag-unlad ay hindi magmumula sa mga pangako ng mga kandidato at ang ating kaligtasan ay magsisimula sa pananahimik at meditasyon. Matatanda ang nasa kainitan na ngayon ang campaign period para sa May 12 national and local elections. Nagbabala naman ang Commission on Elections o COMELEC sa lahat ng kandidato na mahigpit na ipinagbabawal ang pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin, alas 5:25 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us
through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control ang dalawang artista sa radyo. Si Engineer Dennis Trelio Paraganas, at saka si Engineer Engineer Richard Gutierrez Olanday. Nabubulol ako. Binabasa mo na nga lang. Si Engineer Dennis Trelio Palaganas pala. Palaganas. Kala ko Paragas. Okay, si Engineer Richard Gutierrez Olanday. Ayan. Oh, yan. Oh. Lagi mo namang binabanggit. Aha. Okay. Kayo pa rin ay nakikinig at nanonood sa ating FB Live, live dito live sa ating palatuntunan. O kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, informasyon, yung mga sumbong, pwede nyong itawag yan sa pamagitan ng ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa ating Facebook live natin, Kapaborito Errol. I-search nyo lamang po ang
JE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, At yung aking personal na text line 0946503645. Ayan po. Magandang balita muna tayo, kapaborito Errol. News. Dahil may magaganap na placemaking dagupan contest tampok sa Bangos Festival 2025. Ang bahagi ng masiglang selebrasyon ng Bangus Festival 2025 sa Dagupan City, ang kauna-unahang Place Making Dagupan Contest, isang design na kompetisyon na bukas sa mga artist at art enthusiast at mga interesadong individual sa larangan ng architecture at urban planning. Ang patimpalak ay inilunsad ni 4th District Congressman Christopher De Benicia, kilalang taga-suporta ng creative industry sa Pilipinas. Layunin ng kompetisyon na maipakita ang mga makabago at makabuluhang idea para sa inclusive at sustainable public spaces sa Dagupan City, na ngayon ay kinikilalang sentro ng kalakalan, edukasyon at serbisyong medikal sa buong Pangasinan. Bukas ang competition sa mga kalahok na edad 18 hanggang 35, estudyante man o professional, maaring sumali bilang individual o bilang grupo ng hanggang 5 miyembro. Maaari nilang piliin ang kahit anong lugar sa lungsod, tulad ng mga tabing dagat, back streets, overpasses, mga tagong sulok, mga palaisdaan, palengke o iba pang espasyong may potensyal, at magdisenyo ng isang konseptong magpapaganda at magpapasigla sa mga ito. Ang mga tanong na dapat gaway sa kanilang disenyo. Una dyan, paano kasulukuyang ginagamit ang lugar at ano ang lakas at kahinaan nito? Paano ito magiging daan sa mas maraming social interaction at community-led activities? Ano ang mga pangunahing elemento ng disenyo? Paano ito isinasaalang-alang ang mga isyong pangkapaligiran tulad ng climate resilience at waste management? At anong kwento ng lugar at ng mga tao rito ang nais iparating ng disenyo? Ang kanilang proposal ay kailangang isumiti sa PDF format, hindi higit sa 6 na pahina, na naglalaman ng project title, design objectives, visual presentation, site analysis, proposed plan, at iba pa. Siyempre may mga papremyo po yan. Ang first prize, tumataginting na 30,000 piso. Second prize ay 20,000 piso. At 10,000 naman sa third prize, at 5,000 sa mga honorable mentions. Ang deadline ng pagsumiti ay April 23, 2025 sa email na placemakingdagupan@gmail.com. Ayan. Gaganapin ang awarding ceremony April 29, 2025, kung saan tampok ang mga panahong disenyo sa mismong Bangus Festival. Yun. Muli ito ang placemaking contest, isang hamon sa malikhaing isip. Ayan kaya't kung alam niyo yung mga katanungan dito, ilan yung nabasa namin na katanungan? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Limang katanungan yan. At siyempre, yung mga malikhaing isip, pabilisan ng talino. Yung mga malikhain. Ayan. Ilabas nyo ang inyong talento. At manalo ng limpak-limpak. Pero paano kasalukuyang ginagamit ang lugar at ano ang lakas at kahinaan nito? Alam mo na sagot yan. Alam mo sagot yan. Ano? Na. Baka may gayain nila Yung
creative na placemaking. Imagine mo yung tulay, yung hindi ginagamit na building. Correct. Oho. Magkakaroon ng isang napakagandang disenyo. Ayan, at siyempre, Yung basta yung mga ang hinahanap Oo. dyan, mga kakaiba kakaiba. mga one of a kind. Katulad nung isang lugar o kabahayan. At imagine mo yung magkakaroon ng magagandang pintura. Oh. May nakita na akong ganito somewhere in Baguio City. Meron din dyan sa may kwan. Mga bahay-bahay Oo. na merong anggulo na pag tinignan mo ay napakaganda. Napakaganda, oh. Iba-iba, makukulay actually. Ayan. Meron din sa nakita rin natin dun sa Hong Kong. Oh, marami. Pero meron sa din. ibang bansa meron. Wag na tayong lumayo pa. Dito na lang. At ito na nga, magkakaroon ng placemaking sa Dagupan City. At yan sa pangunguna ni Congressman Christopher Tofa de Benicia. Ayan. Kaya ito po ay ang sali na. paggamit ng inyong Katalinuhan. imahinasyon. Ayan. Alikha upang makagawa ng obra. Ayan. Pwede po ito individual or by group. Maximum of 5. At may papremyo, tumataginting na papremyo ang pwede nyong mapanalunan. Kung nakuha nyo yung first prize, 30,000 yan. Kung 5 kayo, kung sakaling 5 kayo, 6,000 na isa. Hindi, alam mo, yung pag individual kasi, medyo malaki. Pero Malaki. kapag grupo, paghahatian. Pero alam mo, yung premyo kasi ano yan secondary na yan. Yung cash prize, ano yan, mas gusto nila yung, alam mo yun, yung fame, yung award, yung pagkapanalo. Kasi, karangalan mo yun Hindi nila iniisip kung magkano. Yan yung mga artist. Ang yung mahal dyan, yung value ng yung ginawa. Kaya't sali na kung may kakaiba kayong talino at talento. Ayan, pwede kayong sumali dito. Ang deadline ng pagsumite sa Abril 23, 2025 sa email na placemaking.dagupan at gmail.com. Ayan. Okay. Alas 5:40. Isa pang good news. Isa pang good news, na ating bigyan ng pansin dito. Early detection ng breast cancer mas mainam ayon sa doktor ng City Health Office ng Dagupan. Ito yung early detection kaysa umabot pa sa stage 3 or stage 4 ang breast cancer treatment. Ito ang payag ni Dr. Jamaica Calduna, focal person sa breast cancer treatment ng Dagupan City Health Office, kasabay ng paghikayat niya sa mga kabayan ng siyudad ng Dagupan na magpa-scan gamit ang libreng mammogram sa CHO. May bagong pag-asa ang mga kababaihan ng Dagupan sa laban kontra breast cancer matapos na makabili ang lungsod ng isang brand new mammogram machine na magagamit para sa maagang pagtuklas ng nasabing sakit. Ipinaliwanag ni Dr. Calduna na ang mga bukol o kahit may bahid ng lison sa kailang dibdib ay kinakailangang sumailalim sa mammogram upang malaman kung kailangan ng mas malalim na pagsusuri ng oncologist. Anya, umaabot sa 2,000 hanggang 3,000 piso ang halaga ng mammogram test sa mga pribadong ospital. Samantala, tiniyak ni Arian Sandoval, radiology technician ng CHO, na hindi masakit ang proseso ng mammogram at tumatagal lamang ito ng ilang segundo. Sa ngayon, kayang tumanggap ng makina ng 5 pasyente kada araw, ngunit plano ng lungsod na palawakin pa ito sa hinaharap. Ang makabagong mammogram na nagkakalaga ng 17 million pesos
ay opisyal na binasbasan sa isang ribbon cutting ceremony noong April 9 sa City Health Office Diagnostic Building sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez at ni Dr. Maria Julia de Venecia, ang OIC ng City Health Office. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, maraming kabayan sa Dagupan ang may mga bukol sa dibdib, ngunit hindi ito naipapatingin dahil sa mahal na bayad sa mga pribadong ospital. Kaya malaki umano ang may tutulong ng mammogram machine na ito upang mailigtas ang maraming buhay. Pinasalamatan ni Mayor Fernandez ang mga konsihal ng Sangguniang Panlungsod gaya ni na Konsihal Michael Fernandez, Jigsin, Dennis Canto, Liga President Lino Fernandez at SK President Bradley Benavides na agad na nag-apurba sa supplemental budget para sa pagbili ng naturang makina matapos ibinaba ng Office of the President ang suspension ng 3 konsihal ng Dagupan. Sinabi naman ni Konsihal Michael Fernandez na siya kasama si Vice Mayor Brian Cua at iba pang konsihal ay hindi nag-atubli sa pagbibigay ng pondo dahil alam ng bawat araw ng pagkaalantala ay maaring magdulot ng panganib sa mga kababayan. Sa kanyang pag-iikot sa mga barangay, ibinahagi ni Mayor Fernandez na may ilang kababaihan na bedridden na dahil sa breast cancer at kasalukuyang tinutulungan ng lungsod para makabili ng mamahaling gamot. Ang pagbili ng mammogram machine ay bahagi ng adhikain ng lungsod na palakasin ang serbisyong pangkalusugan at bigyan na proteksyon ang mga kababayan ng Dagupan laban sa breast cancer. Napakaganda yung programa na yan. Kapaborito Errol para sa mga kababayan dito sa lungsod ng Dagupan. Patingin ka na. Hindi pwede. Babae Babae lang. lang pala. Oo. Alam mo, siguro ko first dito sa lungsod ng Dagupan ang nagkaroon ng mammogram sa mga LGUs dito sa sa Pangasinan. Kung hindi ako nagkakamali, pinakauna na bumili ng mammogram ang LGU Dagupan. So napakaganda po ito dahil nakikita ni Mayor Belen Fernandez na maraming mga kababayan dito sa lungsod ng Dagupan ang walang pira o kapos sa pira para sila ay sumailalim sa mammogram sa mga pribadong ospital dahil mahal nga naman no. Yung sa private kasi gagastos ka pa ng 2,000 to 3,000. Oo. Si Ma'am Bioli nga, 'di ba? Sabi niya, nag-inquire daw siya nakapag 3,800. Yung kanya daw binayaran. So mahal siyempre pag ikaw ay mahirap lamang, hayaan mo na na lumala yung karamdaman mo sa breast cancer. Ngayon, ang ginawa ni City Mayor Belen Fernandez, bumili siya ng mammogram para matugunan ang pangangailangan ng mga kababayan para maiwasan yung mga sakit na breast cancer at hinikayat ng mismong City Health Office na sana ay magpasailalim sila ng mammogram para malaman kung sila ay may sakit na cancer o para malaman kung nasa stage 3, stage 4, medyo delikado na yan di ba? Sabi nga nila, prevention is better than cure. Ayan, Ilang beses kong narinig yan dun sa ospital, yung prevention is better than cure. Ayan, so mas maganda kung magpatingin kayo para maagapan ang inyong dinaramdam na sakit tulad ng breast cancer. Ayan. Alas 5:47 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, bati muna tayo, kapaborito Errol.
Si Marites Valenzuela is watching. Si Val Velasco, good morning, bossing. Sabi Yung mga maagang nakasubaybay, maraming salamat po sa kanya-kanyang mga kabahayan, yung mga drivers on the road natin, yung mga magsasaka, early risers natin tulad ng mga dumaralos, magsasaka, aray sumisigay, sa palengke, sa mga public market. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Si Stephanie Guzman, magandang umaga rin sa iyo. Ganoon din si Susan Bungar Bustamante, si Bing Navat, ayan, magandang umaga. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Mayra Lapid ng Dasol, good morning. Ganoon din si Ninita Lumanglas, nanonood. Mar Pasqua, good morning, sabi niya. Si Ruela Rodriguez, ayan, magandang umaga. Si Lanza Alfiros Peralta, magandang umaga. Ami Castro Verde, Buna, magandang umaga. Maji Nacorda, magandang umaga. Si Nards Baswil, Dasol din ito, magandang umaga. At ganoon din si Samantha Narvarte, ayan, magandang umaga. Selvia Romero, magandang umaga din sa iyo. Esther Ramos ng Kalasyaw, magandang umaga. Eufenia Bungar, ayan, magandang umaga po sa inyo. At sino pa yung mga nandito? Barbara Flores Lumboy ng Mabini, magandang umaga. Si Augusto Balesteros, talaga nga naman ang puta-patang yung kabuwasan, kwanto. Solid, number 1. Okay, may lang number 1 to yun na Augusto. Nanyalis mo dyan, number 1 naman. Ayun. Talaga si paring Augusto ay. Si Angelo Bartolome Cruz, masanto siya kabosan, mga kapaborito at mga tatak, Espino. Ayan. Pilugayan nyo kami dyan, Barangay Bunlag, Sitio Lasip. Amay. Dapat kulatan. May mangingitar ko ni Dilata. No kapigan eleksyon in San Mampalikas, kwanto nan Agustay nan Angelo. Nan Bagyo Tandalap agaan nang sumumukatan to. Lante. So panangaro to dya. Pati anino to, anto. Katon mga kapaborito, sama-sama nating ibalik si Pogi Espino. Sabi ni Angelo Bartolome Cruz, ditan Bunlag, Kalasyaw. Okay, magandang umaga kay Mapandan Mayor Carl Christian F. Biga. Magandang umaga sa inyo at lahat ng mga sanggunian bayan members sa panguno po ni Vice Mayor Gerald Glenn Tambawan, si Councilor Freddy Pinolyar, Alicia Mariano, Hilarion Morales, si Blando Quinto, John Eric Erickson Pareno, si Jim Castro, si Ronnie Rebilla, Melvin Gerold Ranas, at ganoon din si Liga President Alex Aquino at Iski Federation President Landingin. Magandang umaga. Si Darwin, magandang umaga. At si Sir Jeffrel, si Sir Felix Domicilio, magandang umaga sa inyo. At good morning, kuanan Wilma Salas Cancino Albarida, ditan at nagsaing. Oy. Si Joel Longhair. Yan. Magandang umaga. Good morning kay Sir Joel Longhair, Joel Calvo. Magandang umaga kay former Barangay Captain Carlito Dion ng Barangay Wood, Kalasyaw, Pangasinan. Kay Sual Mayor Dong Kalugay, magandang umaga. At ganoon din kay yung running mate niya, si Vice Mayor Max Milian. Ayan, magandang umaga. Mejia Sordilla Team, dyan sa bayan ng Mangaldan, serbisyo Okidok, si Mayor Mark Stephen de Benicia Mejia, at ganoon din si Vice Mayor Chujo Sordilla. Good morning. Good morning. Si Atsi ng Mangaldan, at si Chini Rose Flores. Ayan, good morning. At si Councilor Joel Minises, magandang umaga. JCM, kamo pa. Ayan, si Katulabat, so sabi may sasangsangan, kadsang ko na yung bayan, aglapiga, Jad sayay
harapan na eleksyon at napili laraman. So talagang manipagditan niya man serve balay na Mangaldan, Pangasinan. Ayan. Aha, unta tumat Team Rosario Maminta. Oy, di tanan kintan. Bimaloy. Ayan, si sa Umpapol Mayor Simplicio Sammy Rosario, tansamay Umpapol Vice Mayor si Edgar Itaktakmo Maminta. Ayan, aramay konsyalis banggit mo raman. Basta Maminta. Ayan. Edgar. Edgar Itan. Yung mga, ano yung tinatanong mo? Yung mga, nasa, yung mga kasama sa Team Sam. Si LA Austria, Sid Francisco, si Coach Gamehouse Bautista, si Cyrus Pokis, si Baby Binalon, Ricky Samson, si electionist councilor Ariel de la Concha. Good morning. Good morning din kay Mayura Priscilla Meli Ignacio Espino, dyan sa Bugalyon. Ganoon din kay former congressman at nagbabalik na mayor Jomel Anthony Ignacio Espino. Anamit lamang. At ang kanyang running mate si Vice Mayor Madriguera. Si Vice Mayor Benji Madriguera. Ayan. May mga ano rin yan, may mga kasamang konsihalis. Ayan. Si RD Banlaoy. Si Nico de Mesa, si Bella de Quintos, Christian de Vera, John Eric Malikdem. Kaaram niya si Councilor John Eric Malikdem. Si Marcy Ocampo, Rami Oksan, tan si Virgie Reyes. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga din sa founder ng Abante Pangasinan Ilocano, si former Governor Amado T. Espino Jr., ang first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Number 1, 2, 3. Ayan, sa baluta. At ganun din ang Secretary General ng API, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Yan, ang second nominee, si Attorney Vice Mayor. Ayan, sa Abante Pangasinan Ilocano Party List. Magandang umaga po sa inyo. Ganun din kay ang pagbabalik na governor ng lalawigan ng Pangasinan, si Apo Gob Amado Pugi Ignacio Espino III. At ganun din ang kanyang running mate, si former Mayor Noel Nakar ng Dasol, Pangasinan. Good morning sa inyo. Kaya basta sama-sama. Yo. Ayan, sige. Man exercise din mo gano. Take it away, engineer. Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga sa Team Patak, Team 10-0, dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat, si Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay, si Councilor Elias Villanueva, number 14, maswerte. Basta 14, maswerte. Titan. Councilor Manny Datuen, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina, si Chick Mike 1212, Councilor Mike Season, si Give Me 5 man, Councilor Jose Loresco, si Vice Councilor Nestor Gabrilio, at ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan, si Kyle Arthur Art Gaspar. Ayan, magandang umaga. Walang iwanan, magkaisa, Team Patak 10-0. Ayan, magandang umaga din kay yung outgoing councilors, si Councilor Gerald Apicial at Councilor PG De Vera. Ayan, yung mga magigiting na konsihal na sila naman ay kita mo graduate 9 years. Ayan, 3 terms. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning, Kapitan.
kay Kagawad Pio Hilomin Jr., kay Alexander Rosario, Bernardo Episcope, si Fortunato Aguilar Jr., kay Roberto John Gabrielio Jr., at sa lahat ng mga barangay kagawad, barangay family dyan po sa may barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Kumusta na po? Di ba masarap yung Peking duck? Ha? Pag yung yung natikman ko sa Hong Kong na Peking duck, yun, legit yun. Oo. Pero ano ba yung sinasabi mong Peking duck? Parang Peking may Peking duck din dyan sa Kalasyaw eh. Ha? May Peking duck sa Kalasyaw. Pero mapait. Mapait? Yun eh. Mapait. Sige! Hanggang po rin manadlaan yung oras tayo. Ay, hindi mo na. Wala rin sa oras tayo. Sige, Paul kami. Dasari karuman niya balita impormasyon. Sari issues kasumpalabat na pigaran pa mano. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y Kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, utusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan,
Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama hanggang alas 7 ng umaga. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkura, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Nitan. Ayan. At, wala ba shooting? Ginagawa pa, wala pa si director wala pa. At ganun din si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Yung kakambal ni Engineer Richard nasa baba si Raymond Gutierrez. Ano? Oh, Raymond at Richard. Oh, yung si Rupa Gutierrez paparating na rin. Si Rupa. Kapaborito Amor. Rupa Gutierrez. Ayan. Good morning sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa umagang ito. Oy, good morning sa kay Eva Bundok, si Bonita Garcia, Isidro Apalis. Ayan, magandang umaga. Lahat ng mga barangay health workers daw diyan sa may barangay Macabito, magandang umaga. At ganoon din si Kapitan Maret Velasco ng Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Ayan, magandang umaga. Umagang umaga talagang umiikot na yan. Talagang makuli-kuli si Kapitan Marit Velasco. Tsaka kilatan na may practice, may antadala kada kabosan at mampapalinis latan. Lante, mampapalinis insang kasumpalto at Ulad Barangay Hall. Second to lantit cleanliness is next to godliness. Kanyan na siguro aramay aramay imuunaray nan serbiditan nagdagawan siguro tan kanya po may barangay hall labat di balbalaga kinla. Balbalaga ya bagay la. Pero kini amay kulandan barangay hall at kini si katutay isang kabalagan niya barangay. Sang kabalagan. Wala po siya to? Hindi wala balog. Di ba banag? Hindi, at least Ken may initiative na Kapitana Marit at nambungay dakep. Tas ay minabang na lamang aliwan si kato totoo. Ay kabarangayan to. Siyempre maragap sa man sirbi at barangay no sa opisina mata maayos. Correct. Kasi katutoy kini piugagap to ninsaman la. Talagan mampalagay na sa tay barangay hall tapen komportable iray kabarangayan to. Kanya natan niya kugkugip to ninsaman nitan agawala. No agamatan agawa na sararamay imbebunag ya administrasyon at least agawan to natan. Agawan to na kapitana. Ayan, kanyan na talaga ning posposo tumot sa may panaglingkor. Good morning mo tadakinan Municipal Treasurer Sir Mel Pusirio. Ayan, magandang umaga diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Alas 6 City na Kabuwasan. Si GC Pilar, ayan, nanonood sa ating Facebook Live. Dumako tayo sa ilang pang mga issue sa umagang ito dahil marami pong mga issue na ating
tatalakayin sa ating palatuntunan. Hanggang alas 7 ng umaga tayo. Si Kapitan Bob 25 nga pala. Ay, Barangay Kintong. At saka yung mga tropang sama-sama, si Tinta. Ayan, dyan sa plus 9, nawa? Dyan sa San Carlos City. Magandang umaga po sa inyo. Ayan. Ayan. So, dumako tayo sa mga magagandang mga balita pa, kapaborito. Mamaya mo yung yung Peking duck. Hindi, mamaya, ginugutom ako niyan. Ay, ginugutom ka ba? Hindi, pag yung Peking duck sa Kalasyaw, agka makapangan. Ang pait. Ang pait. Wala rami kindita na, bali-bali piuulop. Wala Peking duck, manaya. Peking duck. Kawawa naman yung nilalaglag nyo. Ayan. Kaya, dapat sama-sama. Dapat magkaisa kayo. Correct. Para sa, layunin. Sikat tumatansok yun. So, talagang gutma katon wala tayo abuuditan. Lantimat. Pinangkakasakol. Pinantutungtong. Raman. So, agaman tutungtong, abayagla. Sikatutan siya sa may sakay at piugagap na kimot incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Sikatutan so talagang yan. Actually, history. May ginawa tutan. Ang kapod libro na Kalasyaw tay untan. Natan at sikatu at post. Correct. Diba? Ang kapoy kalaban to. Wala siya. Tapos incumbent at wala sikatu. Sinayakop to namin. Tas sa gabay tumalanti at may saksakay. Pian progreso sa bayan bali na Kalasyaw, Pangasinan. Okay? Good morning, Adakinan Rosana Padlandong ka. Orbistondo. Good morning, Matadkinan dito ka. Si Liam Nantin. Ayan, magandang umaga sa iyo. Ayan. Dumako tayo sa ilang pang mga balita. Ang Kapitolyo ay inayos at pinaganda ni dating Governor Amado T. Espino Jr. Nagkaroon ng magandang opisina ng mga board members at sanggunian na panlalawigan session hall, kapaborito i-roll. At siyempre, sa nakalipas na administrasyon bago umupo ang Espino noong 2007, kung hindi ako nagkakamali, wala sa ayos ang Kapitolyo. Mapanghe ang kapaligiran ng Kapitolyo, butas-butas ang kisame at pinamumugaran ng paniki ang loob ng naturang gusali. Ito ay inayos at pinaganda sa lahat. Para sa lahat ng empleyado ng gobyerno, probinsya ay naka-uniform na rin. At siyempre, respetado at naging magalang sa kapwa-tao. Marami ang namangha sa kagandahan ng Kapitolyo sa ilalim ni Governor Amado Pogi Ignacio Espino III. Napanatili na maganda at malinis ang Kapitolyo sa bayan ng Lingayen para mas kaaya-aya na tingnan ang loob at labas ng Kapitolyo. Hindi lang yan, kapaborito i-roll, inayos ang iba't ibang mga gusali sa Kapitolyo tulad ng Malong Building, Kalanchaw Building, Capitol Resort, Season Auditorium, at ang pinakahuli yung Ordo House na tirahan ng gobernador. Maraming namangha ng mga national officials, gaya ng mga senador, mga gabinete na nagpunta sa Kapitolyo sa ilalim ni Governor Pogi Espino III. Iisa lang ang kanilang sinasabi. Sila ay namamangha sa kagandahan ng Kapitolyo, the best capital in the Philippines. At ang kagandahan ng Kapitolyo ay pinagpatuloyan na at inalagaan ni Governor Pogi Ignacio Espino III para mas lalong kaaya-aya natignan ang mga buwibisita sa Kapitolyo. Maraming pumupunta na galing ibang probinsya, mga taga-ibang bansa na mga naglalakbay aral sa Kapitolyo. Maliban sa magandang gusali, nagbibigay ng ginhawa ang mga punong kahoy na nasa kapaligiran
ng mismong Kapitolyo. Ngunit ang mga matatayog na mga punong kahoy ay walang awang pinagpuputol ng nakaupong opisyal. Nakakaawa rin ang mga kabataan sa hinaharap sapagkat wala nang makikitang punong kahoy, wala nang masisilungan at malililiman ang mga estudyante sa paligid ng Kapitolyo. Walang silbi ang Department of Environment and Natural Resources, DENR, sa kabila ng meron ng kautusan na bawal ang pagputol sa mga punong kahoy. Ang pagputol ng mga punong kahoy ay sanhi ng sakuna. Kaya nabaha ang Kapitolyo noong nakalipas na taon na dati ay hindi naman nababaha. Ang DNR ang nagbigay ng pahintulot kasi sa pamagitan ng cutting permit na putulin ang mga punong kahoy sa Kapitolyo. Nalungkot ang mga Pangasinense lalo na sa mga senior citizens na nakipagdigma sa World War II na tuwing taon o ang mga veterano na nakipagdigmaan tuwing taon na ginaganap ang MacArthur Landing sa likod ng Kapitolyo ay nagbibigay ginhawa ang mga punong kahoy lalo na sa climate change. Natanggal din pati ang Veterans Park na kapaborito, Dennis. Ang climate change ay ang pagbabago ng klima o panahon dahil sa pagtaas ng mga greenhouse gases na nagpapainit ng mundo, kapaborito Irol. Kaya nagkakaroon din ng heat wave na nagdudulot ng mga sakit at sanhi ng pagkamatay. Kapag mataas ang temperatura ng mundo, dadami ang mga sakit. Nandiyan ang diarrhea, malnutrition at iba pa. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay naniniwala na ang climate change ang isang dahilan ng mga pagbaha. Ang climate change, kung umulan o bumagyo, sobrang tubig ang dadaloy at papatak na ulan, kaya nagkakaroon ng La Nina kuminsan. Ang climate change ay nagaganap partikular ang pag-init ng mundo. Ang pangunahing dahilan ay polusyon sa kalagitnaan o kalangitan na binubuo ng karaniwang mga carbon dioxide at methane gas. Kung wala na ang mga punong kahoy na humihigop ng carbon dioxide diretso sa kalangitan yan. Kapaborito Irol. At ang carbon dioxide ito ang mga nanggagaling sa mga tambutso na sasakyan, mga galing sa pabrika, planta ng kuryente na gumagamit ng mga uling-ulangis sa pagpapaanda ng kanilang mga makinarya. Ang methane gas naman ay nanggagaling sa natural gas na pampaandar ng mga planta at mga kuryente. Sa panahon ng Espino, inalagaan ang ating kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga libo-libong punong kahoy sa bundok, dalampasigan at sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya yan mga kaibigan, kaya natin Pangasinan basta't sama-sama ibalik ang respeto at dangal ng Pangasinan. Maraming bilangan mo tayo yan. Bilangan mo tayo intanam na Espino administration. Ay, dakal. Naalala mo pa yung mga Adap Mountain? Oo. Na pag-aari ng gobyerno tinaniman ng mga punong kahoy. Noong first term ni dating governor bilang congressman ng 2nd district, kasama pa ako doon sa may bundukin ng Bugalyon. Kayo po nagtanim ng mga ibang uri ng punong kahoy. Siyempre, si former Governor Amado T. Espino Jr. ay mapagmahal sa kalikasan yan. Ganun din si Governor Amado Pugi I. Espino III. Talagang mapagmahal sa kalikasan, kaya nagtatanim sila ng mga iba't ibang uri ng punong kahoy saka bundukin at saka sa mga dalampasigan sa lalawigan ng Pangasinan. Marami na po silang naitanim sa iba't ibang mga bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya't noong pinutol nga yung punong kahoy dyan sa Kapitolyo, talagang maraming nalungkot
na mga kababayan natin dito sa Pangasinan. Bakit? Anong nangyayari sa Pangasinan? Siyempre, una, maraming nangihinayang. Si Kwandalanti at pinutod daw, mangulaba, no, sa ikargadan makanakanaya para totoo. Sana. Para sa tao. Na proyekto, hindi yung para sa mata. Kaya nga aanhin mo yan, yung mga ganyang proyekto, kung hindi naman napapakinabangan. Ang taas-taas man ang maintenance niyan. Samantalang yung punong kahoy na nandyan, na nagbibigay unang-una, nagbibigay ginhawa at nagpapaganda. Ayan. Wala namang maintenance. Tama. Hanggang pa yung maintenance tutan sa punong kahoy. Ilang taon na yan, kung hindi tayo nagkakamali, meron ng mga kanyan may mga century trees na dyan Kung hindi lang diba? Kung hindi lang nakita at nang hinayang yung ibang mga kababayan, yung mga nilagyan ng numero dyan, baka ngayon wala na. Ayan, Kasi may mga puno dyan na may mga numero na at talagang kakatayin na yung mga kahoy. Puputulin na. Buti na lang hindi natuloy, naudlot. Dahil nakita nila na nagagalit na yung mga tao. Talagang gusto nila yung lahat ng mga puno. Bakit galit kaya sa punong kahoy ito? Itong nakaupo Hindi ngayon. ko alam. Galit sa punong kahoy, galit sa kalikasan. Di ba? Ang isa sa mga programa ng ating gobyerno, partikular sa ang Pangulo ng Pilipinas, ay yung environment, pangalagaan ang inang kalikasan. Pero iba dito sa Pangasinan galit sa environment ang nakaupo. Na opisyal. Basta ang sabi pangalagaan. Di ba? Hindi pagpuputol. Hindi pagpuputol. Kaya yun tuloy nagkaroon ng pagbaha diyan sa diyan sa may Lingayen na last year yan nangyari na hindi naman nababahayan dati, di ba? Kasi ang punong kahoy siya yung humihigop sa mga tubig at ang sumaman-ampor na sa tay may danom ya unagos at arumya pasen pero ang kapuli kakiwan panuntutan supay man sip-sip na saratay kini at tulad ngayon ay summer. Summer. Diba? Sobrang init, 42, 43, 44. Yung climate change. Yung ating temperatura. Pag nandyan pa sana yung mga puno na yan, yung mga nandyan, makikita mong nag-i-enjoy sila kahit mainit. Maglatag sila ng, magpipiknik sila. Maglalagay ng iba nga, medyo may budget, may camping chair, may camping table, magpipiknik, pictorial, di ba? Naalala ko nung panahon ni dating Governor Amado Pugi Espino III, maraming mga estudyante na nasa silong ng mga punong kahoy, sila pinag-aaral, pero ngayon, tila yata wala na wala nang pupunta dyan ng mga estudyante. Hindi, meron naman dun sa mga hindi naputol. Pero yung likod mismo, wala na. Was out. Wala na. Was out. Yun ang dyan, nakakalungkot na pangyayari dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nananahimik. Nananahimik. Walang kasalanan yung mga punong kahoy. Bakit tanggalin pag po yung minasakur kinatay ayan ang dyan yung mga carbon dioxide wala nang hihigop ng carbon dioxide kaya ito ngayon ang nangyayari ngayon lalong umiinit ang panahon dahil sa kagagawan ng ilang mga anti-environment. Mark James Biado. Biado, wala ka nanotang kong Biado. Tantan Biado. Hindi man ay kalupa ng Biado may babagak. Manny Moreno.
Magandang umaga sa inyo. Yung mga nasa Facebook natin. Meron pang kwan dito. Pagbati, sabi niya, Masanto siya kabuwasan. Boss, paborito, Idol Dennis at Idol Errol. Mabuhay po kayo. God bless you more. From former board member and Vice Mayor Ramon Bautista Sr. At ganoon din si Councilor Ramon Bautista Jr. ng Manawag, Pangasinan. Uy, si Sir Ramon. Lieutenant yan. Region 1. R1MC. Si Kemanaya, Region 1 Medical Center Director Dr. Roland Mejia. Magandang umaga at ganun din. Yung kaibigan natin dyan, si Roland Mundala. Good morning po sa inyo. Si Sir Kirby. Good morning din. At si Sir Megs. Magandang umaga. At yung mga nakikinig dyan sa anong tawag mo doon, yung sa kitchen. May tawag doon yung mga yung mga nagpe-prepare ng food. Pagkain. Dietary section. Ayan. Dietary section man. Okay, magandang umaga sa inyo. At maging doon sa Bunuan Binlok Regional Medical Center Annex, marami po tayong tagapakinig. Good morning sa inyo. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, may mga nakausap ako dyan malakas daw ang radyo nila tuwing umaga. Thank you very much. Diyan sa may barangay Makabito, halos lahat ng mga kabahayan dyan nakikinig sila sa ating palatuntunan tuwing umaga. Oy, thank you. Dahil dyan, may sticker kayo. Siyempre, pinangunahan yan ni Kapitan Saldi Bauso ng malakas yung kanyang radyo. Dyan sa barangay Makabito. Good morning. Magandang umaga din dyan sa Western Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo awan labas na. Dagiti manalon at syakit na manalon akmat idi. Grade 1 ka mo pa hanggang high school at talaghan man tatanamakmat na sa te pagay. Ay wala, dumaralos. Ay dumaralos. Sakbalat kiyan. Salikmatan pero tamlatay saman bawal ni manggalaw kasi manpalo ta ni kakanibaka. Ninsaman at marami ka klasik mambabasketball la rin aram. Ninsaman at mampalot ni. Ninsaman si syakat no ken umbawong kay alas 5 si plat. So ken abot mo. Kailangan umbawong ka alas 3. Kanyan kasanayan ko mo lahat alas 3 yung babangon. Ang gadyad sa yung trabaho. Kanyan na aditan nawata na dasol ay talagan kimata impadug kanda sa trabaho. Alas 6:25 nakabuwasan. Wala ratan so gabay nuiran na ipasabi balita impormasyon sa issue sawa ya gabayon na ipasabi panamagli na sayang programa at sa radyo ya i-text o itawag para maglay na text line tayo 0939-100-9931 o dino dyan sa may Facebook page na DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Tabasa mirata niya amin. So ipasabiyuran na greetings at ansara may reklamo yun na ani ning mino aratan at twa o andi aratan niya ipasabiron ken ara may reklamo ay wala reaction di ay Jubert Saringan. Ang climate change ay isa sa dapat natin bigyan pansin. Dagdagan ang mga punong kahoy, huwag magputol para proteksyon sa sakuna. Tama. Dugamat. Ganyan na si duga ti babagayo. Si Marvin San Juan,
Ramdam natin ang climate change dahil sa kagagawan ng politiko na naninira ng kalikasan. Dapat ang politiko na putulin ang punong kahoy, putulin din ang ugat nito sa politika kanto. To, ramdam natin. Sige ba ito ni Bagatan? Kiyan. Ara may mampuputot siguro kiyo. Sige, aratan so sara may kiyan. Reaksyon nyo 0986-4839. Hindi na bago ang panahon ngayon dahil sa paglabag ng mga batas. Meron tayong DNR na mga siwa ng kalikasan. Sila naman ang nagbibigay ng permit para putulin ang mga punong kahoy. Nangyari sa ikalimang distrito at nangyari sa Kapitolyo. Kaya dapat sisihin dito DNR at ang kasalukuyang sabi niya na nagputol ng mga punong kahoy sa Kapitolyo. Okay. Si Gendura Lopez dita nadlinggayen. Good morning adasi kayo. Antes tayo nung dapat gada saray karumanin na balita impormasyon saray issues na sing batan mi patan so impalapag na sa kaya kandidato dita ni San Carlos yamang paggawa kuno na samay modern pahalay drying facilities. Drying facilities. Pangako sa'yo. Pangako sa'yo. Sige. Jadi Paul me. Ada sayan na programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa mga haldang ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia-Milla, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare, kabigla ka naman, Mare Grabe, gimanggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala na San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending
dagdagan kaarawan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare, kung ako sa'yo, dito ka lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kaagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya at mataksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, tibidad tapang at lakas. Kasama noon ngayon kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na nalulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisa manok ng mga tagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Di ka nagsama, ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto natin mga tagupenyo. Feel mo, gets mo, muli natin ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayon ng saman, Nathan, Anggan Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Take over the press, Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Dinmal, Paborito! Galion, Labrador, Paborito! Lingayen, Paborito! mga Tarab, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Ayan, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ, D88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJ, D88.1 FM, Radyo Paborito! Oras alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorio Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, ang ating dalawang co-pilot, Engineer Dennis Trelio Palaganas at Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ayan. Ang lungsod ng San Carlos ay isa sa mga agricultural land. Meron daw isang kandidato na magpapatayo daw ng palay drying facility. Tanong, drying facility o dyeing facility? Karamihan nga dyan sa mga taga San Carlos, ang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagtatanim ng palay. Ngunit hindi pa napapanahon na magpatayo ng drying facility ng palay sapagkat ang kailangan na maproduce ng palay ay 400 metric tons ba? Dapat? Bawat araw pa yun. Araw-araw. Ayan, oho. Kung ang lawak ng taniman ng palay sa San Carlos merong 4,000 na lawak o yung hektarya, maaari na makakaani sila ng aabot ng 400 metric tons a day. Pero ganun ba kalawak ang taniman ng palay diyan sa San Carlos? Batay sa Strategic Agricultural and Fisheries Development Zone, ang San Carlos City merong 2,500 hectares na agricultural land. Kung 2,500 hectares ang agricultural land,
hindi pa umabot doon sa 4,000 hectares para makapag-produce ng 400 metric tons a day. Kapaborito Errol. Ay, maalala mo lang yung pinatayo dyan sa may 5th District na drying facilities. May lawak na 4,000 square meters ba? 4,000 square meters. Dyan sa may barangay Unsad, Villasis, Pangasinan. Meron pa. Sa may dalawa yan eh. Dito sa Kwan yata, dito sa Kwan ba? Alcala. Meron din dyan. Anong nangyari dyan sa drying facilities na yan? Drying facilities yata. Ang naturang pasilidad ay nagkakalaga ng mahigit kumulang na 5 million kung hindi ako nagkakamali na pinunduhan yan ni yung dating congressman dyan. Pero kakaunti ang naimbak na palay. Kung kaunti ang naimbak na palay, siyempre, ilalagay muna sa warehouse at mag-aantay muna ng karagdagang mga palay. Paano kung nakaimbak lang yan at mag-aantay ng karagdagang palay para mabuo ang 400 metric tons, siyempre maraming palay ang masisira dyan. Dahil nga kapan-ani, ibatigdaditan, masisira. Ang mga palay, kawawa naman yung mga magsasaka. So ang kwan dyan, yung sa San Carlos, balik natin. So yung pinaplano, iniisip ng kandidato dyan ay isang panaginip lamang. Isang panaginip lamang. Dahil nga kung ikukumpara natin yung land area na base doon sa inilabas na Strategic Agricultural and Fisheries Development Zone, 2,500 hectares lang ang agricultural area ng San Carlos. Ang kailangan natin na i-produce para maipasok dyan sa drying facility 400 tons a day. Ngayon, kung meron sanang 4,000 ilan ba yun? Yung kwan dyan? 4,000 hectares, pwede na magkaroon ng isang drying facilities. Pero 2,500 kulang, mag-antay ka pa ng karagdagan. Saan galing yung karagdagan na yan? Kung ang San Carlos ay merong 2,500 lamang na hektarya na taniman ng palay. So kulang din, hindi rin ma-accommodate yung mga magpapatuyo, ganun ba? Hindi ma-accommodate. I-imbak lang dyan sa warehouse. Kaya yung bang nagsabi niyan na kandidato ay nananaginip ba? Panaginip lang ba yung kanyang sinasabi? Ngayon, kung sakasakali na siya ay pala rin magpatayo ng drying facility in the expense of city government, ngayon, magiging bangkarote o kaya magiging white elephant. Sayang ang pera ni Juan de la Cruz. Siguro ang nagiging basehan mo dyan yung mga naipatayo na. Yun ang basihan ko, yung mga naipatayo na mga drying facilities dyan sa Villasis na siyempre nagkaroon ng dyan. Kumusta na kaya yun ngayon? Maraming mga magsasaka ayaw nila na ipasok yung kailang mga palay dahil nga matagal na nakaimbak yung kailang mga palay dyan sa warehouse ng drying facilities na yan. Kaya karamihan sa mga magsasaka dyan, mas gugustuhin na nila na ibilat ang kanilang palay sa solar dryer. Sa kalsada. Sa mga interior na barangay. At least ilang oras pwede mong na yan. Kunin yung mga binilad mong palay. Kaysa yung ilalagay mo sa drying facilities
na hindi mo alam kung kailan na ipapasok diyan sa drying facilities, yung inani mo na palay nandoon lang nakaimbak, nag-aantay ng karagdagan, dahil hindi naman pwede na ipasok mo sa drying facilities kung kakaunti yung naturang palay na yan, kasi kailangan ng 400 tons 400 tons a day. So saan ka kukuha ngayon ng 400 tons a day? Tapos magbabayad pa yung mga magsasaka dyan sa dry facilities na yan. Hindi naman libre. Kasi kailangan ng ROI, yung return of investment ng isang LGU. Tsaka parang panggamit maintenance na rin. Maintenance. Yung kuryente dyan, mataas yan. Kaya yung nagsabi na kandidato dyan sa San Carlos, ay iba na lang ang gumising ka na. Gumising ka muna. Pero hindi mo naman pwedeng turuan yan. Si Katumalanti ka ba ito? Si Katumalanti ipapangako to Manila Bat. Hindi, pinapangako niya lang naman. Pero dapat na alamin mo muna kung ilang ektarya ang agricultural area dyan sa San Carlos, ilang tons ang inaani bawat araw, para alam mo kung yan ba ay napapanahon na magpatayo ng drying facilities o hindi pa, para hindi naman sayang yung pera na binabayad ng mga taxpayers dyan sa San Carlos. Waste of money kung sakasakali na pumalpak ang proyektong iniisip mo. Balita, wala pa naman. Pangako. Pangako sa'yo. Pinangako ang langit at lupa. Baka sakali. Pangako pa lang naman. Wala pa naman. Wala pa naman. Hindi. Kaya, paginip pa lamang yan. Kugip to Manilabat. Kugip to labat. Kugip to yagabay to nagawa. Ayan. Alas 6:44. Sige, yung kugip mo Ramiro. Aga nang kugip kalabyan, taga kaugip. Anong gusto mo? Walang tulog o walang gising? Ay, gusto ko yung walang tulog. Kasi kung walang gising, delikado na yun. Walang gising, todas mo. Ay, okay lang yung walang tulog. Kaya nga yan. Sonia Tolentino, makakatulong tayo para maiwasan o mabawasan ang ganitong pangyayari sa pamagitan ng pagtutulungan ng komunidad at maipalaganap ang kaalaman tungkol sa kalusugan mula sa pagbabago ng klima. Ang adaptation plan ay nag-aalok ng mga mapagkukunang pangkalusugan at kaligtasan. Siguro ito yung environment na tinalakay natin kanina. Salvador Mandapat, huwag hayaan na bumalik sa kadiliman ang lungsod ng San Carlos. Parang may alam ka, Salvador Mandapat. Huwag hayaan na bumalik sa kadiliman ang lungsod ng San Carlos. Michelle Flores, ang climate change ay isa sa nagpapahirap sa buhay natin. Makakabawas sa suliranin kung tayo ay may disiplina. May punto ka rin dyan. Orlando Garcia, isa ako magsasaka sa San Carlos. Bakit pa magpatayo ng drying facility kung mayroon naman solar dryer? Diba? Libre pa. Libre pa. Libre pa, walang problema. Ang problema nila pag bumuhos ang ulan. Diba? Leonido Paningbatan, matagal na naglingkod ang ang nangyari sa San Carlos. Takot ang mga tao, tapos babalik na naman sila.
Tutan. Yan ang yan ang kwan, ang damdamin ng mga listeners natin, yung mga viewers natin. Binabasa lang natin ito, binabasa natin para wala naman silang masabi. Pero kung Linaan datan. pero pigilan tan. pero pag may mga foul na, dapat na kwan mo naman. Hindi ata nga pumaso maugasad sa atin kinday. Naimatunan. Sabi niya matagal na naglingkod ang kanyang ang nangyayari sa San Carlos, takot ang mga tao, tapos babalik na naman sila. Yun ang sinabi niya di ba? Kristen May Espinosa. Ayan, magandang umaga. Helen Dasig de la Cruz, magandang umaga sa iyo. Teodoro Garcia, huwag hayaan na bumalik sa dilim ang San Carlos. Halos kinira pare-pareha sila anta. Magkaisa sa maayos na syudad, Team Resuelio. Talaga nagdagabay, may agawan ng saman, wala agawa siguro ng saman. Siyempre, makanta mo dito sa kira. Tagatanod San Carlos ang lamang. Nararami matatakan. Correct. Antada, so agawan ng saman, ng panahon na aramay imubanigiran administrasyon, agawan man ni season. Gintan. Hindi, siyempre, antatumat, siyempre, ng saman, kini. Abayag mo dito, talagang dito residentitan Kanya nang tatumat so sa may agawa. Hindi kanto sika Awi balat no. No andi kwento. Wala si katulatan. Mary Grace Espinosa, ayon sa aking kaalaman, ang climate change ay ang pagbabago ng panahon tulad ng tagtuyot na sumisira ng pananim. May kintan, El Nino. Suga ba itong ibaga? Sige. Good morning. Saray dumarengal tayo. Itan Longos Central. Ditan San Fabian. Aray liwanag family. Maliwanag ang panahon. Sa ikuanan awan tipilak Pangasinan gagaling kanto. Gagaling. Balang ko duduling. Gagaling na. Una bigla. Ado gata wala may abig Pangasinan ng saman, di ba? Ay on. Antam kasi ate. Kapawil nan gupugi. Ipoil arata may abig Pangasinan. Taata ni may balbalog akatulong at sa kabalayan tayo at luyag na Pangasinan at sa may panaon na pandemya. Amay inawit na apugubpogi Espino iaratan niya ayuda at sa may mismon pagkaabungan na sara may kabalayan tayo tanin sa mga kasi lockdown. Unta na pandemya mo lang tinakaukulan so relief goods aliwan singa natan panaon na politika wala relief goods ang gapudula ipawayo lararami cardio tasalatan dek yun salatan de meatloaf ditan kin barangay Makabito natan mo si schedule ta sampalamay kin may 3 star 3 star anto man kin dilata wala man. Taluran dilata, star. Pero nang nanganyo ata, ang piano aratan at expired, aratan. Mahirap la. Ang piano expired. Mananap ka natin na may pahipatsanyo. Tudas. Sige, awat yo labat iaratan, pero iboto yo. So sa may mangitar na dugan serbisyo, udluyag na Pangasinan. No, wala panangaroyo luyag na Pangasinan, wala panangaroyo at balayo, wala panangaroyo saratay pamilya yo, nepeg, yasepili nyo, amay talagan, putuputug, yamangiter, nasatay, dugan, serbisyo. Mampili kayo, kwarta o serbisyo. Ayan. Dilata o serbisyo. Ayan. Pero sa nagtumot, Dora. Alain nyo may kwarta, alain nyo may dilata, sa iboto yo, amay antayon, man serbisyo at si kayo. Ag kayo pasisilang at sararatay kin.
Ararati itar data. Untan niya talaga, no? Ang gapay performance, mangitar iray untan. Si Karaso sa may hahabul-habul. No, talagan na ginawa da serbisyo da. Agla nakaukulay untan lang na panangitar da. Panangibus-bus da sa nasarate kwarta dia arte dilata kwantura. Di ba? Ang gapos kasi ini panangningdan na agawan dalum na tayo taloy taon kanyan antan la so gagawin da atay panangiter na saratan nya relief goods ed panahon na eleksyon. Gloria Hobiliano Paragas, ayan, good morning. Kasi nga kabat kuya, may taga Santa Barbara noga nalilingo. May naneneng ng tamanad kambingan. Nansaman. Noga nalilingo. Si Kapitana Marit Velasco. Mambabantay. Good morning at si kayo. Amindaray barangay family. Dita barangay Banawang at Kalasiao. Si Labarboy. Good morning. Adi wala may kilanti ditan at barangay hall, di ba? Banawang. Si ngaran tulaman si Junjun. Good morning at sika. Dumamat email labor boy di man at biyak iya barangay. Amay dyan. Amay wala alaga to. Wala alaga ton amay atiwul iya aso. Yang gano palpal bangon dangol dya, dangol di man. Ang gano si dadangulun to amay mismon amo to. Nayarita na walilaan to may amo manunaan lanon la. Andi advance naklabat na ka ng tan. Andi advance party. Advance party ng kapitan iman si aman so aso. Advance party to. Nasulaan to may to. Unlalay man tricycle. Aman arakila na tricycle. Ang gano saan kayo pupunta kanto may tricycle driver? Kahit saan, kwanto? Babayaran kita, kwanto? Aw! Kapitan Asyum. Atay Asyum. Ya atiwula. Kita kermo. Pian aga manget. Aga undang. Yung kusab ka mo labat. Apigir mo. Tampali si ka na anay katkatanto. Walay rabis to. Tudas mo. Ang mga pambigyan. Natanap kaya karingal na may asuya kaya na mamamadyong kuno Nang mo marunong lalanti mang commute, mamamadyong ni. Siya sa ramen nababantayon ko sa ramay ken social media. Na si kanto, what is your name? Ow! How old are you? Ow! Pero aratay may kimbalat, may aso dito na San Vicente. Aliwan aw so ken ngaranto. Aliwan aw so sa may salita to. Talagan antatoy man salita. Wala ilikay jay. Nagtasubukay. Sige. Kanto. Talaga nun tanlabat. Subilay. Mambilay. Sutilay, kuanda. Good morning! Kinan Leonardo Balawing na Dasul, Pangasinan. Kumusta kilatan na Dasul? Si Kuya Fred dita na Dasul. Good morning. Fred Corrales. Haba mo man. Fred Corrales, anak ng Kuya Pedring Corrales. Good morning. Presi Garcia na Dasol, good morning.
Si Myra Infante, good morning. Okay, ang nga pula mayadlaom, yung oras tayo da programa na maabig yung kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantala na mapataler tanumpol na buwasare akan tawayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteriol lingkor at magtipangasinan Dennis Muhares. Kay mamad dita na technical control si Engineer Dennis Trelio Palaganas dan Engineer Richard Gutierrez sa Ulanday. Untang bukit tampol sa programa ng Tita Amor Gutierrez. Galabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!